si Bentong po. Et tenga timpla lang ng ng kapito sa palibasa lalaki. Sakit pa ako pero kinakaya ko sarili ko para mapatapos ko lang 'yung apat kong nanak. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, bibigyang pugay natin ang buhay at karera ng isang minamahal na komedyante sa industriya ng telebisyon at pelikula sa Pilipinas, si Bentong. Iyo! Samahan niyo ako sa paglalakbay mula sa kanyang kabataan pag-angat sa showbiz hanggang sa kanyang huling mga taon tunghayan natin ang kanyang mga naiambag sa sining at entertainment na hinding-hindi malilimutan si Domingo Vosotros Brotamante Jr. na mas kilala bilang Bentong ay isinilang noong January 12, 1964 sa Tabaco, Albay Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at nagpakita ng likas na talento sa pagpapatawa mula sa murang edad Bata pa lamang ay nahilig na siya sa pag-arte at pagpapatawa na nagbigay daan upang siya ay sumali sa mga lokal na pagtatanghal at palabas sa kanilang komunidad. Nagsimula ang karera ni Bentong sa showbiz noong 90s bilang isang production assistant sa ABS-CBN. Ang kanyang likas na kakayahan sa pagpapatawa at kasipagan ay napansin ng mga direktor at producer na nagbigay sa kanya ng mga pagkakataon na lumabas sa harap ng kamera. Isa sa kanyang unang pagganap ay sa noontime show na Magandang Tanghali Bayan, MTB, kung saan siya ay naging isang regular na komedyante. Ang kanyang kasikatan ay lalo pang lumago nang siya ay maging bahagi ng sikat na programang Wawawi bilang isa sa mga co-host at komedyante. Dito, nakilala si Bentong sa kanyang mga nakakatawang biro at likas na karisma na nagdala ng kasiyahan sa mga manunood. Si Bentong ay nagkaroon ng maraming tagumpay sa kanyang karera bilang isang komedyante at aktor. Naging bahagi siya ng iba't ibang pelikula at TV shows na nagpakita ng kanyang husay sa komedya. Ilan sa kanyang mga pinakatanyag na pelikula ay ang Joe 2002, Volta, 2004, at Agent X-44, 2007. Ang kanyang pagganap sa mga pelikulang ito ay nagbigay ng aliw at kasiyahan sa mga manunood. Bukod sa pelikula, naging tanyag din si Bentong sa telebisyon naging bahagi siya ng mga palabas tulad ng palibha sa lalaki, kampanerang kuba, at banana split. Sa bawat palabas, ipinakita niya ang kanyang likas na talento sa pagpapatawa at pagiging isang mahusay na karakter aktor. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ng komedya ay kinilala sa pamamagitan ng iba't ibang parangal at pagkilala mula sa mga prestihiyosong award-giving bodies sa Pilipinas. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon at ang kanyang husay sa pagpapatawa ay nagbigay sa kanya ng respeto mula sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Bagamat kilala si Bentong sa kanyang profesionalismo at likas na kakayahan sa pagpapatawa, hindi rin siya nakaligtas sa ilang kontrobersya. Isa sa mga pinag-usapan ay ang kanyang pakikibaka sa kalusugan, partikular na ang kanyang sakit na diabetes. Sa kabila ng mga hamon na ito, ipinakita ni Bentong ang kanyang tapang at determinasyon na magpatuloy sa kanyang karera at magbigay kasiyahan sa kanyang mga tagahanga. Noong February 9, 2019, sa edad na 55, pumanaw si Bentong dahil sa atake sa puso. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng malaking kalungkutan sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga tagahanga. Marami ang nagbigay pugay at nagbalik-tanaw sa kanyang mga naiambag sa industriya ng showbiz. Ang pamana ni Bentong sa larangan ng komedya ay hindi malilimutan. Ang kanyang mga pelikula at palabas sa telebisyon ay patuloy na nagbibigay ng kasiyahan at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga komedyante. Siya ay isang tunay na alamat na nag-iwan ng malaking marka sa kasaysayan ng entertainment sa Pilipinas. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa buhay at karera ni Bentong. Isa siyang tunay na bituin sa mundo ng komedya at ang kanyang mga kontribusyon ay hinding-hindi malilimutan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at iklik ang notification bell para sa mga susunod naming video. Hanggang sa muli, paalam.